Hello guys, andito tayo ngayon sa Basista, Pangasinan para sa kanilang Lato-Lato Tournament. So, andito na yung mga participants, nagre-ready na dahil mag-uumpisa na ang Lato-Lato Tournament. Okay, 1, 2, 3, go! Dalawa na lang. Second round, ready? 1, 2, 3, go! Panalo, win. Palista ka doon. Palista ka. Four minutes na. Hop! Dalawa na lang. Bagong ligo, Mayor ah. Nandito ang ating magiting na Mayor, J.R. Esmelio. Magandang umaga po. Welcome sa Basista. Maglato-lato din kayo, Mayor. Lato-lato. O kayo yung nilalato-lato. Oo, ako yung nilato. Subukan natin, subukan natin. Nilalato-lato si Mayor. Nilalato-lato. Ganito mag-professional lato-lato. Nag-practice ba kayo, Mayor? Nag-practice na kayo? Practice. Actually, 100 times. 100 times. Practice ako sa bahay. Kaya lang di ko ma-perfect eh. Mga ilang minutes? Mga ilang minutes yan? Mga 3 minutes. 3 minutes. Mga maghintay kayo mga 3 oras ha, bago makikot. Tatlong oras yan, 3 oras. Nakiksa na ako. Final round! Tipak mesirin titan! Ararata! Okay, guys! Ready na? Are you ready? Madam Monica! Ready? Set! Go! Ito ang kita! Tatlo na lang. Tatlo na lang. Dalawa na lang. Dali! Ito yung tinatawag nilang matinga! May Champion! Sige, lato-lato. Lato-lato. Champion! Paano yung lato-lato? Oh, okay, again. And okay. Music. Curve ang bango ha. Donation prize. 3. At barangay
Yasi. Yasi Taulaba. Thank you very much sa mga participants and thank you sir sa pagpunta.